Let's go! Ginagawa mo! Aww! Let's go! Let's go! Di ko inakala darating din sa akin nung ako'y kay batala naubusan ng bakit bakit masyado mawag kahit kung di na di maintindihan tumingin kung saan buhay kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y ituro sa panalangin ko. Pero ang gusto ko, I want to feel like I'm on a concert. Isipin na lang pa na... Hala, ma! Hala, Hoy! Joke lang yan, ma, hoy, ma. Joke lang. Uy, Jin! Joke lang yan, ma, hoy! Uy! April Fools! April Fools! Bladali pa! Rico! Ang pula na lipo! Patingin na likod! Dala! Sakit na! Ano? Nabulok! Parang sila yun na puta. Aray ko, putang ina. Dami ha? Ay, abot naman to. Talaga nilang manalo nung pen. Oh my God.